Makikita nyo lang kung nasaan ako. Andito lang ako. Ano sila? Ito mga ka-brother. Ito po ang gawain. Kwento ko sa inyo ang buhay ng aming ginagawa bilang isang marshal. Maganda yan, maganda yan. Ano sa il? Sita mo ba natin din ah? Doon! Ay wala tayong vlog eh. Ha? Wala tayong vlog. Kami po ay isang nag-a-assist was. Wag yan. Awas sa butas. Pinalalayan sila, binabantayan. Siyempre nun, tinitignan din sila kung ano mga galawan nila. Kami rin yung mga nag-aawat. Kaya mahirap din. Last 12 minutes. Off! Malapit! Hit na! Putang na, lumitaw. Hit na! Oh, hit na! Ha? Oh, hit na yan! Hit na! Op! Sir! Oy! Sir! Sir, pinuputukan. Hindi ko rin puputukan. Hanggat hindi pinuputukan. Awatin natin, sir. Huwag mo na tututok, sir. Tututukan ko rin. Oo. Peace lang. Hirap. Mga lodi kills. Last 12 ha, last 12 minutes. Marshal dito. Kaya, madalas ang ginagawa namin ito. Dito ako sa puto. Kaya, dito nagtatago. Kasi baka tamaan. Diba? Yun. So, mamaya ikutin natin itong mga to para makita nyo kung anong ginagawa nila. Tara. Gun down. Ayun, may makita nyo, gun down. Yare! Oh, lapit tayo, medic. Ay, nahilo. Palabasin nga muna, pagpahingay muna ron. Kasi, patanggal mo na yung uniform. Stop mo muna yung laro. Di makatayo. Last 4 minutes.
So ngayon pupunta tayo rito. Dito natin naman babantayan. Baka sana wala naman maulit na ganun. Dito tayo. So nandito. Ayun. May isa dun habang babantay. Dito sila. Ayan. Yung kain mo tayo. Kain.